Ano ba po kabalen? Welcome to Aaron, Pampanga, guys. Ayun, so it's bare months time dito po sa Pampanga and nagbubukasan na yung mga Christmas parks. And isa po sa mga pwede nyo puntahan itong Rancho at Mula de Victoria. So located po ito sa may Santo Tomas, Pampanga. And right now it's their first day, it's their opening day. And samahan nyo po kami kasi papakita po namin sa inyo kung ano yung mga pwede nyo pong ma-enjoy dito sa lugar na to. So, what are we waiting for? Let's go! So, habang busy sila doon, puntahan natin tong parang kanilang Christmas village. Ang theme nito parang yung may snow yung mga roof dito. And merong effect din yung mist, no? Parang, yun nga, or naging snow, parang gano'n. So this is it, this is how it looks like. Sabi, parang Baguio. Sakto pa, medyo maambon. Kaya talagang mas gumanda yung effect. Galing! Ayun guys, so aside sa mga attraction like yung parang Christmas village and even yung park natin dito sa likod, marami po kayong pagpipilian sa mga pagkain. So hindi po kayo mauubusan dahil napakarami po naman nagtitinda dito. Tingnan natin sila. Hello! Hello! Santa Claus, hello! Alright, hello. Hi. Alright, so other part of the park, hindi pong Balamong Castle. There at the back, ayan o. So yung castle na to guys, bago ka makapunta doon, meron siyang parang ganitong garden. So perfect for, you know, your picture or even just chill. Ano ba po kabalen? Hello. Alright. So papunta dito guys is yung castle nga. And then may mist ano din to para siyang aurora effect. Mark! What's up? Alright, so ako nakapaglibot na. Oo nga. And nakita ko na yung mga different pasyalan dito. Yes. And ang inaabangan ko ngayon Yung show mamaya. yung castle show. Yes. At the same time, ito kung makikita Aurora Borealis. Ayun oh. Ayun guys, oh. There, may effect siya, di ba? So, isa na namang pasyalan po ang nagbukas sa Pampanga. Yes. And actually, entrance dito 50 pesos lang. Yes, 50 pesos across. Cross, no? Yes. Adults or kids. Tingnan nyo naman, ha? Ayan, ito yung mga Aurora Borealis natin. No need to go to Canada. Wala nga. Oh, it's here, it's here. Okay, so nandito tayo sa kanilang Samchi area and sabihin na rin natin kung anong oras nagbubukas yung park natin. So it's opens at 5 PM up until siguro mga midnight or hanggat may tao pa daw po. And it's open Monday until Sunday, so it's open the entire week. So may mapapasyalan po kayo any time of the week, and it starts at 5 PM up until may tao pa. Ayan, ang galing, di ba?